impormasyon kaugnay sa pinakahuling bahagi ng kanilang sinasagawang COVID-19 test sa bawat araw. Tungo tayo sa tanggapan ng Department of Health. Professor, para ibalita ang mga inisyatibo at pakikipagtulungan ng Kagawaran ng Kalusugan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor upang labanan ang kasalukuyang pandemya na hinaharap ng ating bansa. Dahil Easter ngayon, magiging live na rin po ang aming COVID tracker na makikita sa DOH website www.nvcovidtracker.gov.ph ngayong alas 6 ng gabi. Uulitin ko po yung website www.ncovidtracker.gov.ph. Ngayong alas 6 po ng gabi ay tataas na po natin at makikita nyo na po ang mga datos natin. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon at pagpapasensya. Kami po sa Kagawaran ay committed to transparency and accountability. Mas madami na pong impormasyon ang maaaring ma-access gamit ang ating COVID tracker. Tuloy-tuloy po ang ating pagkumpleto at pag-verify ng mga impormasyon na isinama namin dito. Mainam po nating inaalam ang estado ng mga pasyenteng positibo sa COVID. Tinatapos din natin ang encoding ng mga datos patungkol sa mga kaso. Makakaasa po kayo na maglalabas kami ng mga datos sa mga susunod na araw na mas kompleto. Maaari nyo na rin pong makita sa tracker ang mga datos na tumutukoy sa ospital, gaya ng dami ng isolation beds, mechanical ventilators at PPEs. Ang mga numerong nakasaad dito ay ayon sa isinumite ng mga ospital natin gamit ang isang application. Sa ngayon po, halos 60% na ang mga pasilidad na nagsasubmit ng impormasyon. Kung meron po kayong mga komento o suhestyon, mag-email lamang po kayo sa covidtracker@doh.gov.ph. Uulitin ko po, maaari po kayo mag-email sa amin kung meron po kayong suggestions o rekomendasyon dito sa makikita nyo sa tracker sa covidtracker@doh.gov.ph. Magtulungan po tayo upang ma-improve natin ang ating tracker. Gusto rin po namin samantalahin ang pagkakataong ito upang pasalamatan ang mga tumutulong sa amin, mga kaopisina namin sa DOH, katulad ng Knowledge Management and Information Technology Service or KMITS, upang ma-improve natin ang ating tracker. Sila ay sina Neil Jason Howe, tulong sa atin sa Epidemiology Bureau para ayusin ang mga datos at ang thinking machines, advanced na data science company sa Pilipinas. Patuloy silang tumutulong sa amin para masiguradong informative at responsive ang ating tracker. Kahapon po, isang post ang kumalat sa social media tungkol sa di umano'y order na itigil na ang pagbibilang ng mga deaths related to COVID-19 sa ating mga ospital. Ito po ay nagdulot ng takot at panik sa ating mga kababayan. Nais po naming ipahatid na wala pong inilabas na order ang Kagawaran ng Kalusugan na nagsasabing itigil ang pagbibilang ng anumang kaso ng pagkakamatay. Layunin po namin na maibahagi sa inyo ang kumpleto, tama at verified information tungkol sa estado ng pandemya ng ating bansa. Napakahalaga po sa amin na makuha ang kumpletong impormasyon dahil importante po itong gabay sa paggawa ng patakaran ng mga ahensya ng pamahalaan. Kinausap po ng ating kalihim si Secretary Francisco Duque III, ang taong nag-post nito at kasalukuyan po niyang pinaiimbestigahan kung saan at paano ito nagsimula. Personal din pong binisita ni Secretary Duque kaninang umaga ang ospital na di umano'y nakatanggap ng order upang malaman kung ano mga hakbang ang mga ginawa upang ma-address ang mga concerns na ito. Nagkaroon po ng video conference call ang ating kalihim at ang lahat ng Chief of Hospitals ng ating mga partner hospital sa Metro Manila para pag-usapan po ang bagay na ito. Seryosong akusasyon po ito at prioridad ng ating pamahalaan na siguradong walang omission of information na magaganap. Ang East Avenue Medical Center naman po ay nag-report na sila'y nakakuha na ng mobile freezer para sa mga unclaimed bodies, may COVID man o wala. Ito'y malaking tulong upang madagdagan ang limitadong capacity ng kanilang mortuary. Ayon na rin sa napag-usapan kahapon ng iba't ibang ahensya ukol sa management of the dead, inaatasan ng mga local government units na maghanap ng mga posibleng solusyon sa limitadong espasyo ng ating mga ospital para sa cadavers. Panawagan ko lang din sa panahon ngayon.
Bukas naman po ang DOH para mag-verify kayo at sana ipaalam niyo po sa amin kung ano po ang may issue na inyong gustong itanong sa amin. Mahirap ang mga misinformation na nagdudulot ng panic. Amin naman pong tutulungan at tutugunan ang inyong mga katanungan sa lalong madaling panahon. Kahapon naman po inanunsyo ng kagawaran ang Administrative Order 2020-0013 na ina-update ang classification ng ating mga COVID-19 patients ayon sa guidelines ng World Health Organization on COVID-19 surveillance. Mula sa dati nating klasifikasyon na PUI, PUM at positive patients, ito po ngayon ay magiging suspect, probable at confirmed na. Marahil po ay nagtataka kayo, bakit po ba na binago pa natin ang classifications ngayon? Hindi po ito basta-basta binago. We are not changing, but we are evolving. Ang pagkakaroon po ng bagong classification ay dahil sa mga bagong epidemiologic information na nakukuha po natin sa araw-araw. Tulad ng nabanggit namin, atin pong tandaan na ang ating virus na ito, katulad ito pong ating COVID-19, ay bago. Kaya araw-araw ay meron po tayong karagdagang kaalaman na nakakalap para po dito sa COVID-19. Itong bagong classification ay based sa international system. Ayon na rin sa recommendation ng WHO. Inalign po natin ang lokal na sistema sa sistemang ginagamit ng iba pang bansa upang magtugma ang ating pagre-report ng mga kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ang bagong klasifikasyon ay mag-e-expand pa ng healthcare services instead of limiting it. Upang ipaliwanag natin ang bagong patient classification, unang-una, meron po tayong tinatawag na suspect. Ang mga suspect po, sila po ay yung may mga influenza-like symptoms o may mga simptomas na kapareho ng trangkaso katulad ng lagnat at ubo o pananakit ng lalamunan na, una, nakatira po sa isang lugar na may local transmission ng COVID-19 o kaya naman ay nanggagaling sa lugar na may local transmission sa loob ng 14 na araw bago magsimulang makaranas ng simptomas at walang ibang makitang dahilan para sa mga simptomas na ito. O ang pangalawa, yung mga nagkaroon ng close contact sa isang confirmed or probable na kaso ng COVID-19, 2 araw bago nagsimula ang kanyang simptomas hanggang sa naging negatibo na ito nang ulitin siyang itest. Kayo ay maituturing na close contact kung kayo ang nagbibigay ng direct care sa taong nagpositibo sa COVID-19 o sa isang probable case habang walang suot na personal protective equipment or PPE. Kayo rin po ay close contact kung meron kayong direct physical contact sa COVID-19 patient o naninirahan o nagtatrabaho sa lugar na kanyang pinagtatrabahuhan sa loob ng nasabing window period. Ang window period po natin ay 2 araw bago lumabas ang simptomas hanggang sa siya ay maging negatibo. O kaya naman ay nakatrabaho niyo po ang pasyente o nakasama niyo silang magbiyahe at less than 1 meter po ang inyong pagitan for more than 15 minutes. Suspect din maituturing ang mga may edad 60 at pataas, mga mayroong maseselan o high risk na pagbubuntis, may ibang sakit tulad ng alta presyon o diabetes, o healthcare workers kung mayroon silang lagnat, ubo o nakakaranas ng hirap sa paghinga. Gayun din ang mga nagkakaroon ng biglaang karamdaman sa baga na hindi matukoy ang dahilan at nagpapakita ng malubhang simptomas kaya't nangangailangan na dalhin siya sa ospital. Sila rin po ay tinuturing nating COVID suspect. Ang probable naman po ang tawag natin sa mga suspect cases na hindi tiyak o inconclusive ang resulta ng COVID testing. Kabilang din po dito ang mga suspects na positibo ang COVID test, ngunit hindi ito ginawa sa isang certified na ospital o laboratorio, kaya't nangangailangang ulitin pa ito. Kabilang po rin dito ang mga nagpositibo galing sa rapid antibody test, dahil tanging RT-PCR lang po ang ginagamit natin bilang confirmatory test upang matiyak kung meron o wala kayong COVID-19. Confirmed case naman po ang mga taong nagpositibo ang resulta ng RT-PCR test na isinasagawa ng isang certified o opisyal na laboratorio para sa COVID tests. Bakit po ba natin kailangan magpalit ng classification sa panahong ito na nasa gitna na tayo ng laban?
Base sa ating guidelines noon, ang protocol po ng panggagamot sa pasyente ay ang confirmed patients lamang ang maaring bigyan ng gamot ng COVID-19. Dati po, meron po tayo mga PUI at mga PUM cases na kailangan pang maghintay ng magpositibo ang kanilang resulta bago sila maaaring gamutin. Dahil na-formalize na po natin ang ating case management system o kung paano natin bibigyan ng atensyon ang ating mga pasyente sa ilalim ng bagong classification, maari na po nating bigyan ng atensyon ng ating mga doktor ang mga probable cases kahit wala pa po silang confirmation o habang inaantay pa lamang ang resulta ng kanilang COVID test. Sa bagong classification, dahil sa paglawak ng definition ng probable case, masusunod na at magbibigay na ang doktor ng gamot pang-COVID sa isang probable case kung ito ay kinakailangan base sa kanyang professional and medical assessment. Ating pong napoprotektahan ang ating mga doktor sa pagbago at pag-formalize ng sistemang ito ng panggagamot. Mas maisasaayos natin ang proseso ng pagpapalibing o pag-cremate ng ating mga deceased patients dahil hindi na po kailangan pang intayin ng crematorium ang positive COVID test result bago tanggapin ang isang pumanaw. Marami din pong nagtatanong, ano naman po ang nangyari sa mga persons under monitoring? Dahil sila po ay walang simptomas, they are not considered cases, but they are at risk, so they will need to be monitored. Ibig sabihin po, hindi po natin sila pababayaan, sila rin po ay imomonitor pa rin natin at aalagaan. Sa ating konteksto, sila ay ating imomonitor, pero hindi po ito kailangang i-report globally. Priority pa rin natin matest lahat ng may simptomas dahil anytime sila ang mas nakakahawa at mas pwedeng grumabe ang kanilang kalagayan. Maglalabas po ang ating kagawaran ng kaukulang detalye at frequently asked question sheet para mas lalo pong maunawaan ang ating bagong patient classification system. Tuloy-tuloy naman po ang pagtaas ng ating testing capacity alinsunod sa ating daily target at para sa scheduled na umpisa ng mass testing sa darating na April 14. Kahapon lamang po, Sabado de Gloria, nakapag-test po ang ating mga centers ng 1,208 specimens, of which 98 were positive and 1,026 were negative. Hindi pa po ito ang maximum capacity ng ating mga testing centers. Tinatayang pwede pa tayong umabot sa 2,100 tests per day. Malapit na rin po nating maabot ang ating target capacity na 3,000 per day. Sa kabuuan, tayo po ay nakakapag-test na ng 33,814 na katao. Ang mga detalye po nito may makikita rin sa ating mga COVID tracker mamayang gabing alas 6. Sa mga susunod na araw, idadagdag po namin ang mga number of tests na nagawa bawat araw simula January. Patuloy po ang pagtaas ng ating testing capacity kasabay ng pag-a-assess sa iba pong laboratories for certification. Ang Department of Science and Technology naman ay sinaayos na po ang pagpapahiram ng mga laboratorio natin ng mga PCR machines mula sa iba't ibang research institutions at universities. Samantalang ang University of the Philippines, Diliman, sa pangunguna ni Dr. Ray Garcia ay nakapagbuo na po ng mga scientist in training na magtatrabaho sa mga laboratorio as molecular biologist. Malaking tulong po ito para magkaroon ng 2 hanggang 3 shiftings per day para maabot po natin ang ating testing target. Tulungan din po tayo ng UP Manila sa kanilang online training ng mga scientist at iba pang medical technologists na mag-duty sa ating mga laboratorio. Talagang bayanihan po ang effort na ito upang masugpo ang krisis na ito. Meron na po tayo ngayong 28 institutions undergoing our laboratory certification process. Samantalang meron naman pong 37 na nag-express ng intention na magpas Kailan lamang din po inilabas ng kagawaran ang Department Memorandum 2020-0153 na nagbibigay po ng pamantayan para sa emergency hiring ng mga health personnel sa ilang piling ospital at health facilities sa bansa. Ayon po kay Secretary Duque, layunin po nito na mas pag-igtingin ang ating pagtugon sa mga nangangailangan sa COVID-19 dito po sa ating bansa sa pamamagitan ang mga health personnel pong ito ay i-deploy sa mga susunod ayon sa order of priority.
ating DOH referral hospitals or designated COVID-19 referral hospitals katulad ng Philippine General Hospital, Lung Center of the Philippines at Jose N. Rodriguez Memorial Hospital. Sa ating mga temporary treatment and monitoring facilities for COVID-19, sa ating DOH designated COVID-19 diagnostic facilities, sa ating mga public hospitals, national or local, handling COVID-19 patients, at mga private hospitals duly designated by DOH to handle COVID-19 cases. Kabilang po sa ating i-hire ay mga physicians, nurses, medical technologists, respiratory therapists, radiologic technologists, medical equipment technicians, nursing attendants, administrative assistants, administrative aides at iba pa pong personnel na kinakailangan upang maging mas efficient ang ating workforce sa pagtugon kontra COVID-19. Sila po ay tatanggap ng buwanang sweldo na may 20% premium base sa kanilang basic salary. Tatanggap din po sila ng PPEs, libreng tuluyan habang naka-duty or quarantine, psychosocial support, continuing professional development units na magmumula sa ating Health Human Resource Development Bureau, medical legal assistance at preferential evaluation kung sila man po ay mag-a-apply sa DOH sa mga susunod na buwan. Sila rin po ay tatanggap ng 500 pesos per day na hazard pay habang naka-duty o sumasa ilalim sa quarantine. GSIS Group Insurance ay tatanggapin din po nila at iba pa pong benepisyong nabanggit sa Bayanihan We Heal as One Act tulad ng hospitalization benefits, 100,000 in case of infirmity o kung sila po ay magkakasakit, 1 million in case of death mula sa PhilHealth. Meron din po silang communication and transportation allowance na 1,000 pesos kada araw. Para po sa iba pa pong impormasyon, maaari po kayong pumunta sa aming website www.doh.gov.ph. Para naman po sa ating case updates, mga bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa para sa araw na ito, April 12, 2020, ngayong linggo, as of 4 p.m., meron po tayong 220 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 4,648. Nakapagtala rin po tayo ng 40 karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 197 recoveries as of today. Ang mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine lamang po sa ospital. Maaring may mga positive, mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation sa bahay nila na hindi po kabilang sa numerong ito. Subalit, 50 naman po ang naitalang pumanaw sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 297. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus po na ito. Patuloy po ang pagpapaalala ng kagawaran na ang ating laban kontra COVID-19 ay nagsisimula sa ating mga tahanan. Kayo po ang frontline sa labang ito. COVID-19 should stop at your doorsteps. Kung ang bawat isa ay gagawin ang kanilang parte, halimbawa, ang striktong pagsunod sa enhanced community quarantine, palagi ang paghuhugas ng kamay, pagsunod sa proper cough etiquette, at pagpapalakas ng resistensya, mawawakasan po natin ang mga pagkakahawahan ng COVID-19. Sa mga ganitong pagkakataon po, nasusukat ang ating pagiging Pilipino, katulad na maraming pagsubok na atin nang nalampasan. Kakayanin din po natin itong mapagtagumpayan hanggat tayo ay nagtutulungan at sama-sama. Para po sa mga gustong mag-donate sa DOH ng mga gamot, medical equipments, supplies at iba pang produktong pangkalusugan na gagamitin para sa COVID-19, maaring makipag-ugnayan lamang po kayo sa Office of Civil Defense na siyang nangunguna sa pagkalap at pagbabahagi ng donasyon sa ngalan ng ating national government at ng Kagawaran ng Kalusugan. Para naman sa mga health facilities na nangangailangan ng mga personal protective equipments or PPEs, maaari po kayong mag-email ng inyong request sa
covid19logistics@gmail.com. Uulitin ko po, covid19logistics@gmail.com upang makapaglaan po ang kagawaran ng PPEs para sa inyo. Tayo naman po ay magtutungo sa ating question and answer portion. Ngayon naman po ay meron po tayong question galing kay Jonah Villaviray, Asahi Shimbon. Secretary Nograles earlier acknowledged that bodies remain unclaimed from hospitals. Are all of these suspected COVID-19 cases? Is it happening in more than one hospital? How many bodies are we talking about? Mahirap po magbigay ngayon ng sagot liban dito, no? Dahil ito po ay sa kanilang mga ospital natin makakalap ang mga impormasyon na ito. Posibleng may suspected or confirmed COVID-19 case sa mga ito at pwede rin naman pong pumanaw sila dahil sa ibang sakit. Ngunit hindi pa rin nakiklaim ng kanilang mga kamag-anak ang kanilang mga labi. Sa mga darating po na araw, bibigyan po natin ng linaw itong pong mga katanungan na ito at maitatala rin po natin ito sa ating mga datos na ibibigay sa ating mga press releases. Galing naman po kay Jason Gutierrez ng New York Times, what is the state policy in managing the dead at this time? Is it fair to say that what happened to East Avenue, a level 3 medical center, is also happening elsewhere, especially in smaller hospitals? So tinatanong po ni Jason kung ito po raw nangyari na sa East Avenue Medical Center ay nangyayari rin sa iba't ibang mga ospital sa ating bansa. Tungkol po sa pagmamanage ng mga dead bodies or cadavers na mga nagpositibo sa COVID-19, naglabas na po ang ating kagawaran ng Department Memorandum Number 2020-0067 noon pa pong February 3, 2020 para makapagbigay po ng guidelines kung paano po tayo magmamanage ng remains of confirmed cases of COVID-19. Ilan po sa mga guidelines na ito ay ang paglilipat ng mga labi mula sa ospital patungong mortuary sa lalong madaling panahon. Paglalagay ng labi sa airtight at leak-proof cadaver bags na maayos na isasara gamit ang tapes, ang bandage strips, pagdidecontaminate ng mga pinaglalagakan ng bags gamit ang hypochlorite solution, at guidelines kung kailan dapat i-cremate ang labi at kailan pwedeng ilibing ng naaayon sa religious affiliation ng pasyente. So ito pong ating guidelines na ito ay mariin natin pong in-emphasize, ipinaalala sa ating mga ospital, sa ating mga funeral parlors po at sa ating local government units. Kasalukuyan pong nakikipag-ugnayan ang kagawaran sa Department of Interior, Local Government at iba't ibang LGUs upang masiguro na sinusunod ang mga guidelines na ito. Hindi rin po kasi lahat ng LGUs ay may public crematorium. Pero patuloy po ang pakikipag-coordinate natin, lalong-lalo ng ating mga ospital sa ating mga local government units. Galing po kay Caroline Bongki ng CNN Philippines, what is the status of cremation facilities in areas with a high number of COVID-related deaths, such as Metro Manila? What are our options if these facilities already run full? Iko-consider na rin po ba ang mass burial tulad sa United States? Sa kasalukuyan ng ating mga ospital ay may kapasidad upang istore ang ating cadavers sa kanilang mga morgue habang inaayos ng kanilang mga kapamilya ang proseso ng pagpapalibing o cremation. Ang DILG ang siyang in charge sa management of the dead. Mula po sa aming meeting kaninang umaga kasama ng mga National Capital Region Hospitals, mag-a-assign po ang DILG ng focal person para magko-coordinate ng mga concerns tungkol sa pangangasiwa ng cremation o di kaya ay pagsasaayos ng mga labi ng ating mga pumanaw. Maliban sa cremation, sinabi rin po na ang pagpapalibing ng mga cadaver na nagpositibo ay pinapayagan kung ito ay gagamit ng 2 properly sealed body bags. Hindi pa po pinag-uusapan sa ngayon ang mass burial dahil hindi pa po ito kailangan. Sa halip, naghahanda po ang ibang mga ahensya ng iba pang pasilidad tulad ng mobile freezers upang tulungan ang ating mga ospital sakaling lumagpas sila sa kanilang kapasidad. Galing po kay Jomel Santos ng SMNI News Channel. Regarding po sa misting, ano po ba ang final directive ng DOH and DILG? Nakapag-set up na rin po kasi ang mga LGU ng tents. What will be the directive ng DOH? Ipagpapatuloy pa po ba ito o isa-stop na?
The evidence is clear. Kaya po tayo nagpalabas ng ating announcement nung isang araw ukol sa misting and spraying. Dahil hindi po ito nakakatulong ang misting or ang pag-spray sa tao. Kasi po makikita natin sa iba't ibang mga pasilidad, meron po silang mga misting tents or meron hong pinang-spray at nakadirekta sa mga tao. Ito po ang ating fino-focusan ng polisiya or announcement na ibinigay natin. Ito po ay nagiging sanhi ng iritasyon, lalo na po sa may hika o dun sa may ubo. Pwede rin kasi din po itong palaganapin pa ang mga droplets kung umubo ang isang tao sa loob ng misting tent. Kaya hindi po talaga ito inirekomenda. Sa mga tanong ng LGUs natin kung pwede ba itong gamitin sa mga gamit na walang buhay o yung mga inanimate objects, ang masasabi po namin dyan ay wala naman pong harm o wala naman pong masama kung gagamitin po ninyo ito sa ganitong paraan. Pero hanggat kakayanin po, ina-advise pa rin po natin na directly clean the surface. Kasi yun po ang sinasabi ng ating eksperto, na imbis na mag-spray, maaari po tayong gumamit yung soak and wipe process kung saan babasain po o ilulublob doon sa ating solusyon or chemical ang ating mga basahan at ito ay directly na ipupunas sa mga surfaces na ating lilinisan. Naiintindihan po namin na nakapag-prepare na po ng maaga ang ibang ahensya ng pamahalaan, pati po ang ating mga local government units. Sa mga local government units at ahensyang nakapag-set up na ng misting tents, pinapayuhan po namin na gamitin na lamang po sa ibang pamamaraan ang mga nabiling kagamitan for misting. For example po, ang mga chemical na ayon sa guidelines ay pwedeng gamitin for surface disinfection. Ang tents naman po ay maaari naman pong gamitin for temporary isolation. Ang mga staff na nailagak ay pwedeng reallocate para tumulong po sa iba't ibang task pa sa ospital o kaya sa contact tracing. Salamat po sa mga nagpadala ng kanilang mga katanungan. Ito lamang po ang masasagot natin ngayong araw. Ang iba pa pong katanungan ay sasagutin namin sa mga susunod na virtual pressers. Patuloy pa rin po ang laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan, atin pong malalampasan ang sitwasyon na ito. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito. At ang health system po ay ang ating second line of defense na sasalo po pag tayo ay nagkaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo sa COVID-19. Mariin po naming pinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ng ating 24/7 hotline upang isangguni ang sinuman pong nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02894-COVID o sa 1555. Ulitin po natin, 02894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po kayo sa aming Facebook page at di kaya sa DOH Viber community at subaybayan po natin ang BitCovid-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa din po ang operasyon ng ating kagawaran. Muli po, bumabati tayo sa ating mga frontliners. Taus-puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga inyong pagsisilbi. Sama-sama po nating labanan ang krisis na ito. Binibigyan pansin din po ang ating mga homeliners. Kasama po namin kayo na lumalaban din po sa krisis na ito. Tayong lahat po ay magtulungan, mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Bayanihan laban sa COVID-19. Update.
Inyong nasaksihan ang virtual presser ng Department of Health sa pamamagitan po ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeri na siya pong palagyan nating nakakaugnayan sa paghagilap ng mga impormasyon kaugnay sa ating patuloy na laban sa COVID-19. As of 4 p.m. ngayon pong araw na ito, 12 ng Abril, araw ng linggo, mayroon na tayong kabuuan na 4,648 kaso ng mga positibo sa COVID-19. 177 dito ang mga nakaka-recover na at umabot na po ng 277 ang bilang ng mga sumakabilang buhay o nasawi. Sa bilang ng mga naka-recover, hindi pa daw ho kasama yung mga gumaling na maaaring nasa kanilang mga tahanan, di ba pang mga naka-recover na mula dito sa sakit na ito. However, mamaya ho ay muling itataas o i-upload ng Department of Health ang kumpletong data o datos kaugnay po sa mga figures ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Para nang sa ganun ay meron po tayong tinitingnan at tinatarget ano na ba ang nangyayari sa atin dito sa laban ni Juan o ng bayan ni Juan laban sa COVID-19. Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update. At kaugnayan yan, pinaalalahanan ng Department of Health ang mga naka-home quarantine hinggil sa COVID-19. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 11, Eman Mortega. Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update. Radyo Rami, nagpaalala nga ang Department of Health o DOH sa publiko na kinakailangan sa mangguni sa barangay health worker o barangay health emergency response teams ang naka-home quarantine na nakakaranas ng sintomas ng coronavirus disease o COVID-19. Sabi sa DOH, magpakonsulta kung may sintomas ng COVID-19 habang naka-home quarantine kung saan kailangan maipadala sa level 2 o 3 na ospital kapag nagsimula ng hingalin o nahirapan ng huminga ang isang individual na hindi katulad ng sa normal maliban pa sa ibang sintomas. Kasama din dito ang mga sintomas na mabilis sa paghinga sa loob ng 1 minuto, lagnat at iba pang kantulad tapos na kahit pa tapos na ang gamutan. Ayon sa DOH, kailangan na ipaalam ito sa mga barangay health workers bago pumunta sa nararapat na health facility at kailangan din muna maabisuan ang ospital na tatanggap sa pasyente. Ang mga nasabing hakbang ay para malaman at makuha ang konkretong detalye ng isang individual na may kaugnayan sa kaso ng coronavirus disease o COVID-19. Kasama mo sa Manila, Radyo Man 11, Eman Mortega, Tatakaranen, DCXO 558. Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update. Alas 4:41 na, samantalang pinabulaan na naman ni Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles na kaugnay sa kumakalat na mga balita sa social media na muling palalawigin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang enhanced community quarantine sa Luzon dahil sa COVID-19. Ayon kay Nograles, nananatili ang ECQ hanggang sa April 30 at hindi natatalakay sa pagpupulong ng IATF ang posibilidad ng pagpapalawig dito. Kinakailangan kasi niyang idetermina muna ng pamahalaan ang epekto ng ECQ at dagdagan ang health capacity sa Luzon, kabila ng pagdami ng COVID-19 testing bago ikonsidera ang extension. Hindi po totoo yan. Wala pang fake news naman po yan. So, kung may nagpapakalat man ito, hindi po namin pinag-uusapan yung extension ng lockdown ng after April 30. Hindi po yan totoo. Na nakapag-desisyon na rin ang IATF na i-extend natin o kung ano-ano man dyan, hindi po yan totoo. Kasabay dito ay hinikayat ni IATF o ng IATF ang publiko na maging maingat sa pagpapakalat ng balita, lalo na sa social media kung wala naman itong basehan. Matatandaang nakatakda sanang magtapos ang ECQ nitong Abril 12 pero pinalawig pa ito ni Pangulong Duterte hanggang Abril 30 dahil sa patuloy na pagtataas ng kasong COVID-19 sa bansa. Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update. Nilinaw naman ng Department of Labor and Employment na tuloy ang pagbibigay ng sahod ng mga malalaking kumpanya sa kanilang mga empleyado. Ito ay sa kabila ng pagpapalawig pa ng enhanced community quarantine sa Luzon hanggang sa Abril 30.
Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, malaki may tutulong nito sa pamahalaan. Nabatid na nasa mahigit 1 milyong displaced workers na ang naitala ng DOLE simula nang ipatupad ang enhanced community lockdown sa buong Luzon. Matatandang nagresulta ang ECQ sa pansamantalang pagsasara ng mga negosyo, maliit man at malaki dahilan para mawalan ng trabaho ang karamihan sa ating mga manggagawa. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. At dyan mga karadyo ang mga balita sa oras na ito. Ako si Radyoman Ronnie Ramos ng DCXL 558 Tatak RMN. Alas 4:43 ng hapon. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Loss of income benefit, medical benefit,